Report. Mga idol, so unang bahagi po ng ating magiging balitaan ngayong araw na ito. Pakinggan po natin ang naging panayam ng IFM News Tigupan kay Aguilar Police Station, Chief of Police, Police Major Mark Ryan Tamenaya. Ukol po itong mga idol doon nga po sa pagsasara, pansamantalang pagsasara ng Maples River dyan po sa bayan ng Aguilar. Alam naman po natin na dinarayo po ito, pero alam ba ng karamihan po sa atin, lalo na yung mga nagpaplanong bumisita, kung ano ba ang regulasyon sa pagpunta sa lugar? Lalo na po ngayon mga idol, no, napapalapit po ang Semana Santa at inaasahan ang mas pagdagsa ng mga biyahero, ng mga turista upang mabisita ang talagang pinupuntahang Maples River sa bayan ng Aguilar. Pakinggan po ang naging panayam ng IFM News Tigupan muli kay Chief of Police ng Aguilar Police Station, wala iba kundi si Police Major Mark Ryan Tamenaya. IFM News Express. Police Report. Unang-una is magandang araw po sa ating lahat, lalo-lalo na po ang tagapakinig ng IFM Dagupan at saka kay Idol Nel ng IFM. Ito po si Police Major Mark Ryan Tamenaya, ang Chief of Police po ng Aguilar Police Station. Nagsimula po itong closure po ng Maples River noong 2024 pa po. Ito po ay Executive Order number 17, Series of 2024. So, ito po ay ipinalabas ng ating Municipal Mayor, Mayor Cristal Ballesteros Soriano, dahil sa mga kadahilanang ito po. Noong time po ng taon ng 2024, ay nagkaroon po kasi ng dalawang insidente sa isang araw ng pagkalunod. So, ang cause po nun ay parang nakainom sila yung mga yung mga nalunod po. Tapos mayroon na din pong mga complaint na nagiging marami pong nagkalat na basura, iniiwan-iwan po yung basura ng mga pumupunta doon. So hindi po napanatilo yung cleanliness. Kasi ang Maples River naman po ay hindi po yan, kumbaga, hindi po yan talaga yung pasyalan na naideklara. So, pumupunta yung tao doon, uncontrolled. So, yun po yung kadahilanan bakit po naglabas po ang ating municipal mayor ng executive order ng closure po ng Maples River. Opo, yun po yung pinaiigting po namin na monitoring kasi sa dami na po naming information dissemination sa Facebook page po ng barangay, Facebook page po ng PNP, yung pagmo-monitor po ng inyong kapulisan doon po sa barangay, ay kung minsan po talagang nakakalusot sila. At kung minsan madaling araw pa, alas 6, alas 5 ng umaga, andun na po sila sa Maples River. At the same time ay ang ginagawa na lang po namin kapag nalaman po namin na may mga nakapasok ay ini-explain po namin sa kanila yung closure ng Maples River at amin po silang pinapaalis yung mga napupunta po doon. Opo, ang ginagawa po namin ay kasama po sa aming everyday routine patrol po yung Maples River. So every 1 hour, every 2 hours ay pumapasyal po yung kapulisan doon sa Maples River para i-check po yung area. At ganun din po yung ginagawa din po natin na sa pagmonitor at pakikipagtulungan ng tatlong barangay na usually yun po yung kanilang dinadaanan, yung Barangay Pugoncili, Barangay Bayawas, at Barangay Buer, na doon pa lang po sa may papasukan nila doon sa kanilang barangay ay sinasabihan na po yung mga pumupunta po doon sa Maples River. Yun nga po, sa kabilang banda,
ano po ay mayroon pa rin mga nakakalusot na nagsasabi na hindi naman daw ang punta nila doon. Mayroon silang papasyalan na kaibigan nila doon sa barangay na yon. While in fact, ang talagang purpose nila ay didiretso po doon sa Maples River. Yun po. So far po, nung February 7 sana ay mabubuksan na po yan. Kaya lang ay hindi pa po natapos yung mga inilatag ng ating local government unit na sistema. Hindi pa rin po kasi naayos yung i-implement na sistema po doon. Kaya po ngayon is ongoing yung pagtatapos o tinatapos po namin yung sistema na yon. Kasi kabilang po doon kasi ang mangyayari po doon is mawawala na po yung gustong alisin natin yung maraming naniningil, kung saan sila dadaan may mga naniningil. Ayaw na po namin na gano'n. Pangalawa ay magtatalaga na rin po kami doon ng lifeguard. Yes. Pangatlo ay magiging systematic po yung mga kubo po doon na kanilang pag-iistihan. Wala na po yung mahal na singil, kumbaga magiging flat rate na lahat, pare-parehas yung singil nila para din po sa protection ng mga turista na pupunta doon. Tapos gusto din po na gawin ng ating local government unit na iisa lang yung magiging entrance, iisa lang din yung pagbabayaran nila na environmental fee na sisingilin po sa lahat po ng turista. Kaya maalis po yung mga maraming naniningil. So far, yun po yung aming tinatapos ngayon. Yun po yung directive po ng ating municipal mayor. At pag natapos po lahat po yun, ay lalo na po yung mga kubo na inaayos po nila doon ay as soon as possible po ay mabubuksan na po formally yung Maples River. Opo. Kasama po ito sa aming paghahanda sa Semana Santa. Dahil experience po natin na every year talagang pinupuntahan po ang Maples River. Kaya nga po ngayon pa lang po ay ina-anticipate na po natin, nagpe-prepare na po tayo para po sa in-preparation dyan po sa Semana Santa. So sa ngayon po ay ongoing po yung ating mga preparation at patungkol po sa ibang bagay sa preparation po ng ating Semana Santa ay nagpre-prepare na po tayo ng ating mga kailangang gawin pagdating po ng araw na yan. At kagaya ng sabi ko nga po ay kasama po yan yung preparation po natin sa Maples River kasi ina-anticipate na po natin yung pagdagsa ng tao pagdating po ng araw na yan po. At sinisigurado ko naman po na by the time ng Semana Santa ay maayos na po yung sistema. Yun po ay patuloy po kaming nananawagan on behalf of Aguilar Police Station at sa local government unit sa pamamuna ng aming municipal mayor, Mayor Cristal Baresteros Soriano, na kunting tiis na lang po at intindihin niyo po kami na hanggang ngayon po ay hindi pa po nabubuksan yung Maples River. Pero ang sinisigurado po namin na kapag ito po ay nagbubukas ay ito po ay maganda, maalis yung mga naging problema na nakikita po namin at para sa ganun ay maging ligtas po yung pagpunta ng ating mga kababayan dito sa Maples River dito po sa bayan ng Aguilar. So yun nga po, humingi po kami ng pasensya at sa patuloy po na closure po muna ng Maples River. At anytime soon po ay mabubuksan na po ito formally. Magandang araw po at magandang araw din po sa lahat po ng tagapakinig ng IFM Dagupan. IFM News Express Police Report.